Narinig mo na siguro ang salitang ito, bahala na! Madalas natin itong gamitin kapag may panganib o kapag hindi sigurado ang kalalabasan. Pero, alam mo ba kung saan talaga ito nagmula? At higit sa lahat, positibo nga ba talaga ito o isa itong tanda ng pagsuko? 1. Kasaysayan. Ang salitang bahala na ay may malalim na ugat sa kasaysayan ng Pilipinas. Ayon sa mga mananaliksik, ito ay hango sa salitang batala, ang kataas-taasang Diyos ng ating mga ninuno bago pa dumating ang mga Kastila. Noong panahon na wala pang relihiyon ng mga dayuhan, si Bathala ang pinaniniwala ang may kapangyarihan sa kapalaran, kalikasan at buhay ng tao. Kaya kapag sinabi ng isang mandirigma, bahala na, ito ay nangangahulugan ng ipagkakatiwala ko ito kay Bathala. Hindi ito pagtakas sa problema, kundi isang matatag na pagtitiwala habang ginagawa pa rin ang nararapat. 2. Modernong paggamit. Pero habang lumilipas ang panahon, nagiba ang kahulugan nito. Sa makabagong panahon, ang bahala na ay madalas ginagamit bilang isang excuse. Wala kang review? Bahala na sa exam. Walang plano? Bahala na kung anong mangyari. Di sigurado sa desisyon? Bahala na si Batman. Dito nagiging problema ang paggamit ng bahala na. Nagiging simbolo ito ng pagsuko, katamaran o kawalang plano. Pero ito ba talaga ang orihinal na intensyon? 3. Positibo o negatibo? Ang totoo, depende ito sa pananaw at intensyon ng gumagamit. Kung ang bahala na ay ginagamit habang tinatanggap mo ang hamon at ginagawa mo ang lahat ng makakaya mo, ito ay isang positibong mindset, isang uri ng tapang at pananampalataya. Pero kung ito'y ginagamit bilang dahilan para hindi na magsikap o maghintay na lang ng kapalaran, ito ay nagiging negatibo. Kaya't mahalaga na kilalanin natin ang ating layunin tuwing binabanggit natin ito. Ikaw, paano mo ginagamit ang bahala na? Isang anyo ba ito ng tapang o ng takot? I-share mo sa comments ang iyong pananaw. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa ating kultura. Hanggang sa susunod, magtiwala, kumilos, huwag sumuko.